Uy, lockdown, di makalabas. So magandang araw mga paps. Welcome to my vlog. Gusto ko lang iparinig sa inyo yung pipe ko. Yan, Akrapovic. Pero replica lang naman yan, kaya mura lang. Yan. So ipaparinig ko lang sa inyo mga paps, yung mumurahing Akrapovic. So mga paps, yun lang. Hindi ko na kasi masyadong sinagad kasi masyadong maingay eh. Baka maka-estorbo tayo. So yun lang. Hanggang sa susunod. Bye.